Hello mga ka-love wins! Welcome back to another vlog. And for today's vlog, isi-share ko naman sa inyo kung paano namin gagawin yung magiging entry ko para sa contest sa office for this Halloween. So, second category na sasalihan ko is yung dress up your workstation. So, kagabi, ang ginawa ko is yung Halloween costume. Kasi ano pa yun, separate category. So, this time, yung workstation naman. So, samahan niyo ako. Pansinin mo rin naman ako, buksan mo rin naman ang puso mo. Labis-labis ang iyong nadarama, dahil iba magmahal ang isang morena. Sa mga ka-love wins, ito po yung gagawin kong base ng aking workstation. Ayan. Ito yung mga materials na gagamitin. Bale, ang concept is burol. So, sana maitawid ko kasi parang kunyari nakahiga ako sa kabaong, tapos nakapatong sa kabaong yung laptop. So, ayun. So, tignan natin kung ma-achieve ko ba. Pinapalabas ng boss na kumain sa labas kahit hindi nun. Boss ko hindi ko. Marinig sa vlog. So, ayan. Yan! From St. Peter. From Zinger, Academy. Hello mga ka-love wins. So, ang oras natin ngayon ay 7:12. At I think nag-start ako ng mga 4 or 3. Ganun, no? Mga 3. Tapos, ayan. I-update ko lang kayo kung ano na yung natapos namin ni Jomel na labasan dyan. Ayan, laki na dyan. So, ayan. Yun yung nagawa namin for today. So, ayan, cortina. Lalagyan na lang yun ng white na background. Tapos, gagawa namin ng corona ng patay. Tapos, flowers. Yung ribbon dun sa takip ng kabaong. Ano ba? Mga kandila, ayun. So, hopefully bukas, matapos na namin para makapag-picture na din. Para sa category number Ang creepy naman lagi may nakabantay na kininin siya. Kaya nga, mamaya patatagalin pa ba namin ng ilang araw? Ano to? May lamay? Ayan. Paglalamayan natin dito yung mga masasamang ugali. Charot! Ayun lang, bukas ulit. Ayan, next na ginawa ko is yung corona ng patay. So, ayan, tinanggal ko muna yung decoration sa may pinto kasi may naka-decor na kami ng mga garland na may mga poinsettia. Tinanggal ko yung mga poinsettia, pinalitan ko ng ganyang white flowers. Tapos, yung hawakan is dating lalagyan ng dati siyang map na nasira. So, yan, lalagyan na lang namin ng ribbon. Creepy, diba? Tapos yan, cortina, lalagyan na lang namin. The next morning. Hello mga ka-love wins. So eto, i-update ko lang kayo sa progress ng aming dress up your workstation. So eto yung magiging entry ko. Ayan. So naglagay na tayo ng corona ng patay, ng lamp, ng 2 candles, tsaka yan mga flowers. So lalagay na lang namin yung cover which is eto. Ayun, sana manalo ako. Diba? Bongga. Hello mga ka-love wins! Welcome back to another vlog. At today, isushoot na namin yung magiging entry ko para sa dress up your workstation. So, ayun siya sa likod. Ayan, meron ng corona. Tapos si Love ginagawa na yung cover ng kabaong. So, ngayon, magme-makeup ako. At ang makeup look ko ay syempre yung maputla. Parang yung bangkay, ganun. So, para sa foundation ko, gamit ako nito. Yung Jade Foundation. Para maputi. So, kailangan lang ng wet na sponge.
O, diba? Para kung geisha. Eto na po. Eto na po yung final production ng aming photoshoot. So makikita nyo naman. So ayan yung mga sinet up. Tapos yung picture ng mama niya, Corona and siya. Yes. Dito po namin ibuburol yung mga nagkakalat ng mga fake news. Charot! So yan. So lahat ng masasama kasama na dyan. Best effort yan kay Love. Ang galing-galing niya. Ay, ano ba naman? Ako lang nagmando pero siya yun. Pakita mo yung ano, yung mga pangalan. Oh, ayan. Yung mga alaga namin. Tapos sila Carlo, Marta, Ian. Mga alaga rin namin yan. So, tingnan mo naman. For diba? Worth lampas pa sa 3K. Sa ngalan ng 3K, sana manalo As you can ako. see. Diba? For the production itself. So, ano masasabi mo? Ito, mahirap huminga. So, Ngayon ako nag-makeup na ganitong parang pangit. So, yan. Ay. Katatapos lang ng aming photoshoot. So, makita nyo naman yan, hindi na siya makahinga. So, Oo, yan. hirap eh. Sa ngalan ng 3,000. Puro improvise lang to. Ang binili lang namin talaga is eto. Magkano yung ginastos? Cartolina. Oo. 'Di ba? So halata bang ang ginastos lang diyan talagang ano? Tapos yung Corona. Corona design pa. Decor namin yun sa sa Christmas. Tapos yung cortina ko na talaga yan. So ayan, nakikita niyo. Etong mga bulaklak, ayan. Halaman ko lang yan. Halaman tapos nilagyan lang ng ano. Tapos mga cortina namin. So makikita niyo pa 'yan, ang pagkain at yung mama niya. Ayun. So, pag-pray nyo lang na manalo ako para meron naman akong panghanda sa birthday. Bye! Ano yung sign mo? Gaga. 2,000 years later. So, ayan mga ka-love wins. Today is November 16. 16 ba? Oo, 16. Ngayon daw i-announce yung winner sa Halloween contest. So, tingnan natin kung nanalo ako. So, ayan. Ako yung first place sa Most at Your Work from Home Station. Ayan. Diba? Ako. Thank you, Lord. Si Jen.
Congrats, Jen. Diba? Pero kung magka-teammate. Oh, ayan ulit. Ako ulit. Ayan, panas ko naman to. Ito, nakakatakot talaga siya. Ito sana yung gagawin ko kaso wala eh. Kinulang na sa oras. Pero pa ako, yun na sa bibig. Ito effort talaga, nakakatakot. Tsaka to. Cute. Thank you. So, ayun, nanalo nga ako. Actually, hindi lang ako yung nanalo dito. Siyempre kami ni Jowa kasi kami yung nag-prepare nun eh. So, ayun, nakakasaya lang. Thank you, Lord. Morena